Good morning, good afternoon, good evening mga ka-Guardo. By the way, this is Guardo Bikers at your service. For today's vlog, ang gagawin natin ay magbibigay tayo ng reaksyon sa isang iniidolo ng mga siklistang Pilipino. Walang iba kundi si Sir Ian Howe. Ang bibigyan natin ng reaksyon ay ang kanyang maalamat na long rides Manila to Bicol. Wala nang paligoy-ligoy pa mga ka-Guardo, ito na, sisimulan na natin. Kilalanin natin muna ang mga aktor na bibida sa ating reaksyon. Mula sa kaliwa, nandyan si Sir Ian Howe, sinundan ni Sir Hogo, sinundan ni Sir Roger, at saka Sir Noel, at saka si Sir Ronnie o alias Batman. So ito ang isang maswerteng photo bomber na nasa gitna, no? Ang swerte mo, sir, dahil nakapagpa-picture ka sa isang maalamat na sanin. Sana all. Alright, let's get it started mga ka-Guardo. Ito na kami, 1, 2, 3, 4, 5. Hindi, 4 na pala. 4 kami nga alis. Si Hugo uwi na siya eh. So, si Sir Hugo pala ay hindi sasama, kundi naki-meet up lang, no? Naki-meet up lang. Yun, time check, 6:01. Ride out namin, alas 5 dapat eh. Si Roger medyo na traffic ng konti, malayo pinanggalingan yan eh. Let's go! So, sa halip na alas 5 ng ride out nila ay nagiging alas 6 dahil sa traffic, no? Asahan na natin yan dito sa Metro Manila. Medyo matraffic, matatagal lang kami ito bago makarating kila Doc. So galing mo sa Roas Boulevard, kumaliwa kami papunta rito sa Buendia. Tapos kakanan kami ng Ayala, tatawid kami BGC. Labas C5, papunta ang San Pedro Laguna. Doon namin kikitain si Doc. So, sa San Pedro Laguna nila kikitain si Mamaw Doc, no? Nandito kami sa ilalim ng LRT Buendia. So, dire-diretso na tayo. Tapos galing Buendia, pagdating ng South Super Highway, kumana na rin kami. Ito na kami ngayon. South Super Highway na to. Bumagal si Sir Noel, Unang flat of the day. So, sa ganitong sitwasyon mga ka-Guardo ay dapat i-expect natin, no, ang mga unexpected like flat or ano pang aberya sa bike natin. So, dapat magiging prepared tayo kung sakaling maglo-long rides tayo. So, dapat dala natin ang mga essentials na gamit. Ano mga ba ang mga essentials na gamit? Nandyan yung mga patskit, mga interior, extra tire, or iba pa, no? Marami pang iba. Sir Noel, madali. Andito kami sa may Villamor Air Base. Stop agad kami. Na-flat si Sir Noel eh. Unang flat namin ngayong ride. Tapos may isang grupo rin ng kabataan ng mga cyclist na sirahan na patulong kay Roger naman. So, sa kabila ng kanilang aberya ay nagawa pa rin nilang tumulong sa nagpapatulong sa nilang mga kabataan na nasiraan din, no? Ng kanilang bisikleta. Sa gilid. So, napaka good job. Okay, tapos na magpalit ng gulong si Sir Noel. Larga na ulit kami. 27 kilometers pa papunta na Doc. So, siguro mga 1 oras pa ulit. Dito na kami sa Bicutan. Diretso pa kami. Antay lang. Parang may nabanggit si Doc na doon sa mag-aantay sa may South Mall eh. Ay, Ayala South, ano? May South Park? Oo. Yung, babalik kami doon sa ano. Kalimutan ko ang usapan pala namin ni Doc. Doon kami magiging sa... Babalik muna kami doon sa may South Park. Doon pala kami kikitain ni Doc, hindi pala dito sa San Pedro Jollibee.
So nabago pala yan, no? Pero hindi niya natandaan na dapat sa Muntinlupa na lang sila mag-meet up ni Sir Doc, no? Hindi na pala sa San Pedro. So tara. Kasi magdi-dinner muna kami sa bahay nila eh. Hanapin natin yung mini stop. Dinner, sarap nun ha, dinner. Tapat na 7-Eleven sa may South Park. Yun! Oh! Yun oh, naka-folding bike si Doc. Sana mag-folding bike to sa long rides, no? Para mapatunayan nating mamaw nga talaga ito. Pero ganun pa man ay naniniwala naman na talaga akong mamaw yan. Grandmaster ng mga mamaw. Huwag mo sabihin mag-folding bike ka. Yun, so sa may tapat ng South Mall, pasok kami rito sa may mini stop. Tapos magdi-dinner muna kami sa kaya muna kami kila Doc. Special yung pagdating namin dito. Andito yung mami ni Doc. So ito na ang hapunan nila, no? Nakalagay sa isang misa na mahaba at nakapatong sa dahon ng saging. So budol fight ang mangyayari. Sarap yan, sarap. Mami, kamusta po? Doc, mahina So yan po ang mami ni yung nakaputi, yung mami ni Doc. ako sa'yo. Okay lang. Mahina. Sino pala? Iyan. Yeah. Ronnie, alam na. Batman. Pinakilala ni Sir Doc si Sir Ronnie, pero sabi niya Batman. So mas kilala siya ni Madam na bilang isang Batman. Maganda ang gawin po. Dominic, kasama mo dito. Hello. Chef Doc. Oh, ayun na. Sarap oh, ratsada na, chow time. Sarap. As we can see mga kagardo, yan oh, well served po sila ng nanay ni Sir Doc, no? Napaka supportive, napakabait. Nakikita naman kami, picture lang. Picture time. Yan si ate pala nagluto, sabi mo kay Doc, masarap. Okay, alis na kami dito sa Texon Garden. Texon Garden. So mula pala si Doc sa isang maharlikang angkan, maharlikang angkan. Tita, maraming salamat po. Thank you po. Salamat po sa masarap na hapunan. Yun. Yun, so galing dito sa bahay nila Doc, sa Muntinlupa. Larga na kami. Ang napag-usapan namin stop, hindi namin napag-usapan. Sabi lang ni Doc, San Pablo na raw yung next stop namin. Hindi ko alam kung ilang kilometers, bahala na si Doc, ano na siya sa una. Mula Muntinlupa, ang first stop nila is San Pablo, no? May kalayuan 'yan, may kalayuan. Siguro mga 50 to 60 kilometer 'yun ang layo na. Andito na kami sa Manok ni San Pedro. So umalis kami sa bahay nila Doc, mga 9:05 yata. San Pablo next stop. Doc, may idea ka ba kung ano oras na makarating sa San Pablo? Alas 11. Baka si Doc, alas 11 na doon na. Kami mga alas 12 siguro. Time check, Huminto sila. 10:32. Naghintay Huminto sila 10:32. muna kami. Medyo malayo yung kapulisan namin kasama, si Roger. So, hinintay muna namin para mag-regroup ulit kami. So, yun nga no, huminto sila dahil napalayo si Sir Roger, no? Yung gap nila is medyo na-behind si Sir Roger. So, para sa mga long riders, long riders na may kasama, kailangan po talaga nating lingunin ang ating mga kasama sa likod kung sila ba ay nandyan pa or nag-aberya na sa likod tapos tayo tuloy-tuloy lang, kawawa naman, you know? Kailangan talaga nating alalayan yung nasa likod. Good job Sir Ian, saludo ako dyan. Hirap si Doc, pilit namin nahabol So sa salita ni Sir Ian, na-imagine ko si Sir Doc, napakamamaw talaga sa takbuhan nito, no? Sa mga salita pa lang niya, si Doc, pilit naming hinahabol.
Diba? Na-imagine nyo rin ba kung gaano siya kamabaw? Ayun na, dumating na si Roger. Nag-uusapan lang ako sa amin dadaan. Either mahay-hay o kaya turbina o kaya turbina raw kami dadaan para mas madali ba ron? Mas maliwanag siya ano. Banayad lang. Yun tanong ni Sir Ian kung mas madali yung turbina. Ang sagot naman niya, mas maliwanag at banayad sabay tawa, di ba? Di ba? Ngayon alam ko na kung saan galing yung salitang banayad kahit halos hindi na tayo makapidal, no? Hindi na umikot yung pedal natin. Galing pala yun sa isang alamat na sanin. Alright. Mas maliwanag siya. Banayad daw. Yung tao nito wala akong tiwala. Tara. Malayo nga lang yan, Dok. Ilang kilometers pa pagitan? So, may halintulad ko siya kay Budol, no? Sa grupo namin, kay Jelswan. Ano lang yata, 7? 10? 10? Tara. Ha? Mga San Pablo stop natin. O yun, turbina raw kami tapos San Pablo stop. Tara. Nandito na kami sa SM City. Okay ka lang ba? Luma na yung ginamit ko na yung sa Laguna Loob ko eh. Okay ka lang ba? Ayun. Pero malay mo. Okay ka lang ba? Pondesal! Takbo namin sa Patag 15. Parang gusto ko maniwala na ang takbo nila sa Patag 15, no? Parang gusto ko maniwala. Ang hirap. Yun pala yung kanina, kaya pala ang bigat-bigat pa dyan. Banayad palang ahon yun. Tapos sinamahan ng malakas na hangin. Kaya palang hirap-hirap, grabe. Kasi ito ngayon, malakas pa rin yung hangin ngayon, pero pababaan na yung kalsada. Pauwi na yung kaninang inahon namin. So ito, swabe ng konti. Medyo bumibris-bris namin, 25 na yung takbuhan namin ngayon eh. So, yung bilis na 25 kph, so medyo lang pala yun sa kanila, no? Medyo lang pala yun. Ha? May tawag pala ron, false flat. Di ba, akala mo pala. Akala mo flat pero ahon pala. Yun. False flat, ang akala mong palat, no? May bago ako natutunan sa inyo, Master Ian. May bago na natutunan ngayon, galing kay Roger. So alas 12 ng madaling araw, dito kami sa Alaminos, Batangas. So dito na kami sa San Pablo. Pahinga muna ng konti. So first stop nila is San Pablo, 7-Eleven. So gamit na gamit talaga si 7-Eleven pag naglo-long rides tayo, no? Kilometers tayo. Pag-bike? 60? Galing sa amin, 60. 60. So tama yung estimate natin na mula Muntinlupa to San Pablo is 50 to 60. So 60 km nga pala daw talaga, no? Kilometers pala to galing kila Doc. Yan yung masarap matapos magpagod, magpadyak ay magmerienda, magpahinga habang naghigop-higop ng kape. Napakasarap. Eh ano ngayon? 190 na tayo, 90. Time check 12:21. Ang bigat dun sa ano, banayad na ahon pala yun, no? Tapos maya maya pababa na, swabe na eh. Makapagkape muna. Anong nangyari? Ay, pumili ka. Malungkot ang mukha ni Sir Ian, ha? Dito na, ano? Oo. Malungkot mo si Ian ngayon.
Malungkot na nga si Sir Ian, may humaharurot pa ng ganyan. Napakasakit sa tainga, no? Ayun, as we can see, tingnan mo yung mukha ni Sir Ian, medyo nalungkot talaga. Lungkot na, naasar pa. Bakit? Susugat sa luneta. Dahil nag-picture pa tayo nila sa ano. Nawala yung ano ko, battery. Nawala yung plastic ko na may laman na ATM ko tsaka pera, tsaka ID. Yun naman pala, no? Kaya naman pala malungkot siya kasi nawala yung plastic niya na may lamang pera at ATM at saka ID. Malungkot nga talaga yon. Ay! Ano nakalagay dito? Pero nung kasama kita parang wala na rin ako nakikita eh. 3 days ride ka tapos nawalan ka ng pera. Paano na po ang rides natin yan, di ba mga kagwardo? Kaya hindi talaga may wasang malungkot ni Sir Ian. How? Pambomba mo nandirito, di ba? Naninag mo. Oo. Either doon nalaglag kila Doc o kaya nung doon nalaglag. Nagpalit ako ng battery. Sarap na kape. Chocolate flavor. Sarap ng higop ng kape ni Sir Roger, with matching saging. Ha? Nung nagpalit ka ng battery, hindi. Kasi ako humawak ng battery, pinawakan pa. Di makikita ko kung may pagkakas. Parang may nilapag ako nung dito. Nung nagpalit ka ng battery? Natawa ko dun yung reaction ni Sir Ronnie, ni Sir Batman, no? Akala mo susunggaban si Sir Ian, no? Puila din pala to, puila. Huli kang umalis. May nabag ka. Napakakwila ni Sir Batman, no? Block mo na lang muna. Oo eh. Wala pang problema ni Ian ako ngayon. Ano nga gawin? Mag-transfer ako sa'yo para yung ilibigay ko na para may budget ako. So, yun nga, no? Buti na lang at may online si Sir Ian. So, pwede siya mag-transfer ng pera kay Sir Doc para makapag-withdraw at yun, may magagamit siya sa long ride, no? Isang initiative din yun. Ayos yun, ayos. Isang initiative yun. Trip! Sana ang next stop natin. Sabi mo, Lucena. Ay, ang reaction ni Sir Ronnie, napakakwila, no? Napakakwila. Ikaw ang anchor namin eh. Bahala ka, Doc. So, sa tono ng pananalita ni Sir Noel at saka Ronnie, si Doc pala ang kanilang trangko, no? Siya yung may alam sa daanan. Kawan Timon. So, lahat. Sayang din yun, 3,000. So, malaki-laki din yun, no? Nawala kay Sir Ian, 3,000. So, talagang malaking tulong na sana yun, no? Naisip lang ko naman ng pera sa ID. Hassle tuloy. Wala akong pera. Ngayon na mangyayari, ililibre na lang ako ni Doc buong ride. Ililibre na lang ako ni Doc buong ride. So, yun nga, no? Sabi ni Sir Ian na wala daw siyang pera, so ililibre na lang daw siya ni Sir Doc sa buong ride. So, hindi nag-response. No? Napakakwila mo ng tropang to, no? Ililibre na lang ako ni Doc buong ride. Wala reaction. Wali reaction, wali. Beses ko inulit, hindi nag-react. Hindi ko nagets. Hindi nag-react. Hindi daw niya na-gets.
Alis na kami. Time check. 1:00 ng madaling araw. So, next stop namin ay sa Sena. So, unang impression mo kay Doc, kung titingnan mo siya, ay napaka-stricto niya pero napaka-kwila, no? sa Lucena. Gano'ng kalayo? 50. So, kung mga Next stop nila is Lucena. So, 50 kilometers daw mula sa San Pablo. 50, kung mga 50 kilometers, siguro mga 2 kalahati namin tatakbuhin o 2 kalahating oras hanggang 3 oras. Depende kung may ahon sa unahan. Uy, medyo inabot kami ng konting ulan dito ah. Nasa San Pablo, Laguna pa rin kami. Maulan ng konti, pero dire-diretso na kami. Si Roger mukhang nagsilong ng gamit. Pasok mo gamit mo? Secure lang din muna yung wallet sa phone kasi maulan na eh. Bigyan ko na rin ng contact number. So, yun. Good job yung initiative ni Sir Roger na yung plastic niya na may lamang wallet at saka essentials na gamit ay nilagyan niya ng contact number. So, napaka good na idea yon, no? Napakagaling na initiative. Para kung sakaling madampot na mahulog tapos madampot ng mga taong gustong magsauli ay may contact number. Good job. Wala eh. Baka mawala. Naalala ko tuloy na wala akong plastic. Andun yung pera ko, ATM, ID. Yun, na-recall tuloy ni Sir Ian yung nawala niyang essentials, no? Lisensya pa naman yata yung dala ko ron. Whew! Ang lamig! 18 degrees yung temperature eh. Tapos medyo downhill yung pinapadyakan namin. So malamig, mahangin. Tapos sinamahan pa ng konting ulan. So medyo maginaw ng konti. Magbike! Ang galang yung problema. Woohoo! Sarap magbike! Sarap magbike! Yun, no? Sabay pasok ng team song. Alright! Sarap Magbike! Sarap magbike! Mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. So ganito itsura ng nagpo-multi-day ride. Alaw na yung medyo ng madaling araw. Dito kami pumapadyak. Sarap magbike. Ganda ng mga pailaw, no? Yun, 219. Problema. Nandito na kami sa Sarap magbike. Candelaria, Quezon. Yan. Candelaria, Quezon. Ayon kay Doc, sa Lucena raw ang next stopover namin. So estimate namin siguro mga 3:30 kami darating doon. Malayo-layo pa. Ano pa lang eh, 2:20 pa lang eh. So mga 1 oras pa ulit sa padyakan. Dito na kami sa Sariaya, Quezon. Parang kagaya yung daan kanina sa Concilio. Medyo ahon ng konti, banayad na banayad. Tapos malakas hangin, pasalubong. Dalawa na naman kaming Roger nandito sa likod. Pero di naman kala. So, yun din talaga, no? Isa sa problema kapag naglo-long rides ka, may mga parte na lugar na madadaanan mong malakas talaga yung hangin, no? Malakas yung tulak ng hangin. Ang masama pa doon ay hindi ka tinutulak pala pa abante, kundi tinutulak ka pa likod, no? Sinasalubong ka. So, mahirap talaga yun, ang bigat padyakan. Layuan sila Sir Ronnie, sila Doc, ayun na sila 5.3 na gradient. Tapos malakas hangin sa lubong. Hirap. 5.3 gradient plus hangin na tinutulak ka pa balik. So, napakabigat nga naman talaga nun. Napakahirap nun, no? So, dito pa rin kami sa Sariaya, Quezon. Takbuhan namin, takbong G's lang. Grabe, lakas ng hangin eh. 5.3 gradient plus hangin, kaya ang takbo nila is G's. So, hindi na rin masama para sa ganun Master Ian, no? Hindi na rin masama yon. Pag ako noon ay malamang mga 5 lang takbo ko. Tapos maambon pa. Tapos medyo paangat pa tong dinadaanan namin. Takbong pahinga. 11 kph. Yun, tama yun narinig ko, no? Takbong pahinga. So, nagpapahinga ka habang pumipidal pa rin, no? Tama yun.
Takbong pahinga kami. Yun, dito na kami sa Tayabas, Quezon. Woo! Pagod. Naramdam na ako ng antok. Eto. Sana magpahinga kami. Aba, hindi. Dumiretso sila, Dok. So tuloy-tuloy pa rin sila, no? Yun, huminto konti. Teka lang. Sino may chicha? Nagugutom ako. So naghanap na ng merienda si Sir Ian, no? Dapat talaga may dala tayo para pag nagutom tayo sa rides tapos hindi pa tayo hihinto para kumain, na may matitibog ka. At least ma-maintain mo yung lakas mo, no? Hindi ka mahilo dahil sa gutom. Chocolate. Tingi. Gutom na ulit ako. Oras na ba? 3:23. Thank you. Ito na. 3:23. Andito na kami sa Tayabas, Quezon. Lamig. Ang lakas na ng ulan, no? Yun, makikita natin na lumakas na yung ulan. Sakit ng mata. Tumatama yung ulan sa mata. Ang lakas, lamig. Alas 3 ng madaling araw plus ulan, naku po. Ginaw na ginaw nga naman talaga yan, no? Yun, tumigil na ulan. Problema, basa kami ni Batman. Malamig. Naligo na yung paniki natin, naligo na. Ginaw. Dito na kami sa Gulang-Gulang, Quezon. Ang dilim. Yun, no? Almost zero visibility na, no? Grabing dilim ng area na yan, wala man lang ka street light. So pag ganyang mga area or daan na grabing dilim, kailangan na natin yan ng kailangan natin dyan ng flashlight na steady or nakapokus lang siya para makita natin yung harapan natin kung wala bang mga lubak. Kasi pag once na blinker lang yung gamit natin, ang mangyayari dyan is alanganin tayo kung may may lubak or wala, kasi medyo pag blinker hindi mo masyadong visible yung flat surface, no? Yon lang ang opinion ko doon. Hindi man dinadaan namin ni Sir Ronnie, oh. Halos wala nang makita rito. Hilaw lang namin. Kaya Sir Ronnie di makita, eh. Wala mahirap pagkatapos ng ulan, malamig, hangin. Basa na kami. Lucena lang pa tayo, Lucena? Saan tayo, Lucena? Pagdilaw na tayo. Pagdilaw na? Pagdilaw na sila, pagdilaw. Kinukontak lang namin sila, Dok. Nagkawala kami. Sino kayang nawala sa kanila, mga kagwardo? Sila dalawa ni Sir Batman or sila Sir Noel? Doon kasi papunta Lucena. Hindi diretso. Pagdilaw. Teka, text ko nga si Dok ko. Yung Lucena dito, pabalik kami dyan. Pasok tayo sa loob. Tapos kakaliwa kami pag ganun. Dito. So alam na, sila pala yung wala, no? Sila yung nawala. So dahil sa tindi ng ulan at tindi ng dilim, hindi maiwasang mawala talaga, no? Ha? Sibugan. Oh, sige. Sibugan na. Sibugan po dito. Malapit na lang, ha? No? Malapit na po. Nagdating na tayo sa Sige. Kami ng SM? SM. Okay. SM Lucena. Sige, thank you. Ginaw na ginaw siya tayo, basang-basa, oh. Thank you, boss. Yeah, ingat po lang. Salamat. Okay, so babalik kami. Lumampas pala kami, papasok kami doon, papunta sa Lucena, doon sila, Dok, eh. So Sa Lucena, ang lamig. So lumampas sila, so sila yung nawala, no? Alam niyo ba to? Tignan mo daw, sisa daw. Ha? Sisa. Sisa? Ito, oh. May bayan sa may papuntang memorial.
Yung ano, Malayo pa dito. opo. Kakaliwa po kayo dyan sa stoplight. May diretso po, yun, doon po, pabayan. Ahon po kayo doon, pabayan na po. Yun, nag-message din si Doc, 1.5 kilometers na lang daw. Dito kami, kakaliwa kami dyan. Ayun! Sila ba yun? Yun! Yun nga! Kakain na kayo? Di pa! Kakain na kayo? Nasa Pangsilaw na. Buo na sila ulit. Kami, bumalik ko eh. Alam ko, sabi ko kumaliwa kayo eh. Sigurado kumaliwa kayo eh. Ay, uy, mukhang masarap. Yun no, sila Doc at si Sir Roger, busog na no, ubos na yung pagkain nila. So sila kakarating lang no, na galing sa pagdilaw na sila no, nawala sila. So hindi talaga inaasahan yung mga ganyan no, lalo tat gabi ang biyahe. So magiging ingat lang tayo, magiging ingat no. Sarap yung ano ah. Ginuguan ah. Malamig, papalit na akong jersey. Tapos pahinga muna konti. Ano pala problema pag bibsin? Kasi basa mo rin. Yung problema. Macho, guwapito pala ito. May masihili ka. Yung pag-iihip na master ko na yung alam mo na yun. Oy, Sir Ian, may nakita ako. May nakita ako, Sir Ian. Sinakpan. Lalapag natin sa chat. Lapag. Binigay ni Pasa. Ano din? Yun oh, daing. Sarap. Yan yung masarap dyan eh, no? Yung mula sa mahabang padyakan, pagpapahinga sa isang kainan na sarap ikain talaga. Kung sa akin yan, Mang Inasal, only rice. No? Malutong. Ang laki ng longganisa nito. Wala mo na suka para malaman natin yung lasa. Food vlogger. Yun oh, pwede magiging food vlogger din pala si Sir Ian. Magaling mangilatis, no? Yun oh, approve. So sa madalas na nakikita ko sa Facebook post ni Sir Batman, siya yung gising, sila Sir Ian yung tulog. So ngayon, dito mo makikita ang kabaliktaran, no? Buhay na ebidensya. Natutulog pala ang paniki. Nagising si Doc. Gising na. Ano na sila sa labas, no? May biling kapote si Batman dun sa 7-Eleven. Baka gusto bumili rin. Lamig sa labas. Malamig sa labas, mas malamig pa rito. Medyo nakaidi pa kami ng konti, kaya So doon na rin sila nagpapalipas ng pagod, no? Or nagpapalipas ng oras sa kinainan nilang restaurant, no? Nagpaumaga na sila doon. No? Napot na kami ng liwanag. Umulan pa rin, pero konti na lang. Si Doc nakabili ng raincoat. Matawa ka. Akala mo manununggab si Sir Doc, oh. Ang tapang-tapang. Sa 7-Eleven, magkano yan, Doc? 99? 29? 99. Ah, 99. Silang dalawa ni Sir Ronnie. Kaya lang, dalawa na yun na last eh. Yun, oh. Wila rin talaga to si Sir Batman, oh. Hindi ka nagkasalita. Nagsipagtanggal na rin pala kami ng mga sapatos. Ayan, si Doc, nakasinelas na lang. Ako, nakasandals na lang. May nakikita kong post diyan sa ibang page, no? Namumuna sa mga taong nakasandals lang daw or nakasinilas na babike, ha?
Wag po tayong ganon, wag po tayong magiging judgmental. Hindi po natin alam kung bakit tayo, yung ibang bikers nagchinilas or sandas lang, no? Kaya niyan, may rason po. May kanya-kanyang rason po tayo, no? Wag po tayong maging mapanghusga. Bagos, kung may tulong tayo, ay tumulong tayo, no? Papatungan ko na. Yan, no? Tapos yung sapatos namin, ayan, nasa likod. Itong nasa likod din. Sir Ronnie, nakasandal sapatos mo? Sandal ka lang talaga, no? Ayun. Si Sir Noel, nakachinelas na lang din yan, sandals. Time check! 6:27. Pot-pot. Time check! 6:27. Wila din talaga to, no? May pagkabudol din pala talaga to si Sir Batman. Pag magsalita sana si Sir Ian, ay binubusinahan niya, pinuputputan niya. Alis na kami sa Lucena. Yun, lumakas lalo ulan. Ang lamig-lamig. Ayun na, inabot na kami ng sikat ng araw. Banda ron, pero banda rito umuulan. Sumikat na ang araw pero banda roon lamang, no? At sa kanila umulan pa rin, ha? Palabas na kami ng Lucena. Ikot na kami dito, nakita namin. Yun, no? May mga supporter. Tatanggal din ang babayan. Kasama namin mga kapadyak natin sa Lucena. Shoutout sa mga Lucena Fixed Gear. Lucena Fixed Gear. Saan pala next stop natin, Dok? Timonan. Timonan. Timonan, Quezon. Bago mag-zigzag. So, yung next stop daw nila is sa Timonan, Quezon. Pagbaba. Okay. Diretso merienda. Parang nabitin nga rin ako doon sa kanila. Yun, no? Pampainit muna, matapos yung mahaba-habang long rides nila na umuulan, no? Ito rin. Ako, hindi ko makakain marami kanina. Diba ako na tayo pagkabila dyan? Time check, 8:28 ng umaga. Nagkape muna kami dito sa Firm Meals Fast Food. Nakakaramdam na naman kami na antok. Natawa ako dahil sa kabila ng puyat at pagod nila ay nagawa pang magpatawa ni Sir Doc, no? Yan, no? Nagsayaw-sayaw pa, no? Bagay yan. Oy, ang ganda ng tanawin. Kitang-kita na, wala nang ulan. Yan talaga yung isa sa pinaka the best sa pagbabikings, no? Yung makikita mo yung mga tanawing ganyan na puno, bundok, napakasaya sa mata, no? Napakaliwalas sa paningin, napakasarap damhin ang simoy ng hangin, napakasarap namnamin ang magandang aura ng ating kalikasan. Ang masasabi ko dyan ay wow na wow. Naligo ka man sa ulan at pagod at puyat na rin, ay napapawi yan pag nakita mong ganyang kagandang tanawin. May Dok nga ang huling halakak. Umulan na naman. Paninindigan na lang daw nila. Wala na kapote-kapote. Total, mahina lang naman eh. Yun, makikita natin ang mga puno ng niyog at kabundukan sa kapaligiran, no? Ang ganda.
sa kapatagan nandyan yung mga palayan at sa unahan nandun yung kabundukan. Napakasarap sa pakiramdam. Ayun na, nagpakita na yung araw. Hindi pa ako nakashades. Sa wakas, umaraw na rin. Ang pagsuko. Ang mamaw sumurinder sa init, no? Sumurinder, naghubad na ng jacket. Este kaputi. Yun, dito na kami pa Zigzag Road. Kaya na mukhang sarado ah. Oh no, mukhang sarado. Pasig sa road yung kanan, di ba? Ano lagay na panahon? Hindi na pwede? Ow! Yun lang, bawal daw pumasok mga kagwardo, bawal. Sadness. Sarado yung old Zigzag Road. Kunti nga gawin naman. Picture na lang. Yun, pwede pala. So yun, false alarm lang pala, no? False alarm. May panran pala doon sa ano. May panran lang kaya sinarado muna sandali at tapos na kaya pwede na ulit. Pero tapos na. So pwede na kami. Yehey! Oh, yung ngiti ni Sir Ian na ngiting successful. Alright mga kagwardo, hanggang dito na lang po muna tayo at abangan nyo po ang ating episode 2 sa ating pagbibigay ng reaksyon sa kanyang Manila to Bicol. So as of this moment ay magbibigay muna ako ng konting paalala. Kung bago ka pa lang sa aking channel mga kagwardo, paki-consider naman po, paki-hit ang like, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell button para magiging updated ka sa susunod nating mga upload. Alright, thank you for watching.